Hello mga ka-newbie. Ako nga pala si John Newbie Biker. Ipa-bike check po natin ang aking bisikleta na Sanped Rule 29er 2020 model. So, nabili ko siya during the pandemic. Mura-mura pa. So, 9 of 10 po ang wheel set. So, papansin po ninyo na ako po ay naka-Maxxis. Ang aking rims ay WTV Scraper I-35. Then, ang aking front wheel ay Ardent Race. Maxxis Ardent Race 29 by 2.2. Very fast rolling po siya. Maganda po siyang tire. Then, ang hubs ko po ay Weapon Pro Animal. Ratchet type po siya. Guys, so nabili ko siya po pinili ko. Imbis na ambush po ang bibili ko sana. So, wala na po. Phase out na. So, napunta ko sa Weapon Animal. Ayoko sa tunog mayaman. Next, sa rear tire naman po natin. Sa rear is naka 1 by 9 po ako na setup. 9 speed. 11 by 42T na cassette. So, yan po yun. 11 by 42T. Then, ang aking pong RD ay Shimano Alivio na meron pong pinalitan ko po yung jockey pulley ko ng Mountain Peak 13T na ceramic bearing and 11T na sealed bearing po. Ang aking chain is Shimano 9 speed. Sa aking front chain ring po, makikita nyo po isa Zephyr Pro Wheel Zephyr. Stock po yan. So, hollow tech na rin po siya. Then, pinalitan ko po yung aking chain ring ng Z-Race 38T. Ang kaya spec is 104 BCD. Dati po naka 36T po ako. However, medyo nabibiti na. Kaya sumubukan ko 38T. Then my pedals is ZTTO sealed bearing type. So, yun guys. Next, sa aking cockpit, ang aking stem ay Saturn Hyperion 2.0 na merong haba na 60 mm by positive, negative, 7 degrees, 31.8 ang clamping po niya. So, then, next po, ang aking headset ay InSpeed na sealed bearing po. Pinalitan ko na siya from the stock na ring bearing. Mas maganda na po yung aking performance. Mas maganda na yung steering performance. Then, ang aking brake set ay Shimano MT200 which is stock. Then, ang aking front rear derailleur ay rear shifter ay Altos. So, stock rin po siya. Hindi ko na pinalitan ng Alivio dahil same rin lang siya 9 speed. So, next, isang aking steerer tube ay Mountain Peak XM640 na 6061 T6 na alloy. So, ang haba po niyan is 800 mm. Hindi ko na po pinitulan. Is, I think okay naman po para sa akin. Kahit ako ay may late lang po. Nasa 5.4 na po. Then, aking fork is stock Sanped air type na mayroon po siyang 6 locks. Ang aking air sa aking suspension ay 120
PSI. Then ito po ang aking lights, o generic lang po ang aking mga lights. The next, ang aking handle grip ay cold foam grip. So sarap po yan sa kamay. Then naka bar ends po ako. Then kung mapansin nyo, medyo nalilito na ako kasi hindi ko na matandaan kung saan akong susunod. First time ko na po gawin ito. Next, sa aking brake calipers, kapapalit ko lang rin po nito Pro na 160mm. Kung mapansin nyo, magkaiba pa yung brake calipers ko dito sa harap at sa likod kasi likod pa lang yung dumarating. So bagong-bago po yan. Then floating. So titignan natin, subukan natin kung gaano siya kaganda. So next, meron po ko yung mga gem point na pad guard. So sa likod, sa gitna, and sa harapan. Tire ko po is CST Camber na 2.1. Okay naman po siya since Maxxis is CST is same company po. Aking tail lights is Rocker Bros induction nga ba yan, guys? Basta ayan. So meron siyang 4 na modes. Isang kantahan nyo kanina is yung blinking, then breathing light, ito strobe, SOS, then steady. Then once na mag-brake ako, automatic iilaw po siya. So, ginagamit ko po yan everyday during papasok kasi mahirap na. Maraming mga sumusunod sa mga motor kahit hindi naman dapat nila tayo sundan. So next, and maybe so mga saddlebags ko, meron akong top tube na B-sole na bag, frame bag na Mammoth. Thank you nga pala sa pinagbilang ko nito, Big J Bike Shop ata yan. Saktong-sakto siya sa aking frame bag, sa aking frame. So diyan ko nilalagay yung mga locks, mga jacket, cover ng bike, then saddle bag as usual. Then meron rin ako sa aking seat post, seat clamp is AZTO 34 ang clamping niya. So ang aking seat tube ay generic, pero pinalitan ko na, hindi na siya yung and the last is ang aking saddle, which is pinaka paborito ko kasi yan palang napalitan ko, nasubukan ko saddle, Bello VL3256. So guys, ito ang aking bike check sa aking bisikleta, pang bike to work, pampunta sa aking baby boy at love.